Ito mga kasinag, ang bagong kaibigan ni Bagwis. May good news mga kasinag. May nakabalita sa akin na si Bagwis daw mga kasinag, may nakahuli sa kanya nung bagyo. Anong bagyo daw mga kasinag nahuli si Bagwis? Ngayon mga kasinag, pupuntahan natin ngayon. Ganda ng baybayon. Mga kasinag, andito na tayo ngayon sa area dun sa nabalitaan natin kung nasaan si Bagwis. Andito na kami. Ito na mga kasinag. Ayan. Nakita nyo? Ito na mga kasinag. Hindi pala mga kasinag si Bagwis. Iba palan. Ito, nasa kulungan. Iba siya mga kasinag kasi maliit. Tapos ang kulay niya, brown. Sabi sa akin nila mga kasinag, na-rescue daw nila ito nung nagbagyo. Itong ibon na itong mga kasinag, na-rescue nila nung bagyong yung nakalipas sa bagyo mga kasinag na dumaan. Nakita daw nila mga kasinag ito, na-rescue nila itong ibon na ito. Ang ganda niya Ayan mga kasinag, ang ganda dito lang nila nilagay sa kulungan na ito. Kasi nga mga kasinag, kaya nila nahuli yan, gawa ng may diferensya daw yung paa. May diferensya daw yung isang paa mga kasinag. Dito na nila nilagay at dito lang nila binabahog-bahog. Dito lang nila papakain. Kagaya nga yan mga kasinag may manok pa Ayan, may mga buto ng manok. Ang ganda Nakakamiss mga kasinag si Bagwis. Lalo ko siyang namiss. Ang gandang ibon. Dito lang siya paikot-ikot sa kulungan na yan. Tapos may good news ngayon mga kasinag. Sabi kasi nung naka-rescue nito, yung nakahuli na wala naman daw sa akin si Bagwis, wala na sa puder ko. Ang sabi niya na ibibigyan lang sa akin to. Parang re-rescuehin ko na rin lang siya. At pag malakas na, tapos okay na siya, yung maturuan natin kagaya ni Bagwis, alpasan rin natin siya mga kasinag. Hahayaan rin natin siyang maging malaya. At nang sa ganun, makaalis na siya sa ganitong kulungan. Yun lang ang hangad ko sa ibon na ito mga kasinag. Kaya ngayon mga kasinag, dadalhin na natin to. Nakausap po na rin naman mga kasinag yung nag-aalaga nito na ipapadala na sa atin. Kaya mga kasinag, dadalhin na natin siya. Subukan natin mga kasinag na alagaan siya dun sa atin. Tapos pag malakas na siya, alpasan natin. Mga kasinag, ito na siya Ito na. Ano siya? Pudpud na yung mga buntot. Pakpak. Ito na siya. Dalhin natin siya sa bahay. Bagong kaibigan ni Bagwis. Ito mga kasinag, ang bagong kaibigan ni Bagwis.